Muling pinalalahanan po ng Department of Trade and Industry or DTI Region 1 naman at ng DTI Car Pangasinan ang mga negosyante at mamimili tungkol sa mahigpit na pagpapatupad ng No Shortchanging Act of 2016 o Republic Act number 10909. Layunin po ng batas na protektahan ang pera ng mga consumer at tiyakin na tama at buo ang sukli sa bawat transaksyon. Ipinagbabawal po ng nasabing batas ang panlalamang sa sukli, kabilang na ang pagbibigay ng kulang na halaga o pagpapalit ng sukli sa candy o anumang produkto. Sa ilalim po ng batas, malinaw na hindi maaaring gawing dahilan ng kakulangan ng barya upang hindi magbigay ng tamang sukli, maging ang thank you bilang kapalit. Hinihikayat naman ng DTI ang publiko na maging matalino at mapanuring mamimili, partikular na ngayong papalapit ang araw ng mga puso bilang pag-alala o paalala sa mga consumer. IFM News. IFM News. IFM News.